sabon, Ilocano song. Try. Nagmayat iububrak, Nakastoy nga agdilusak. Tay sabon pagay ayamak, Tangamin ang pagpagalisak. Paturay ko nga aglab-labutak, Tay galis na kamay mayat. Sabay apiras, sabay ramas, Agay ayam sabon na kagangganas. Danasit unay tiag sabon, Amin nga abot ko kinlik kaong. Sabon akpay daytoy agong, Dagi bitikit inakti duron-duron. Sabon akpay daytoy kibong, Sabay kir-kir pusikin posong. Sabon akpay daytoy barukong, Sabay silang sakto idumudong. Nagkanas ti agdigos, Agay ayam iti sabon. Aglalo ni aradong, Ipababa ipangatom. O sabon, nagmayat ka, O sabon makapabangar ka, O sabon makapangit ka, O sabon kaayayo ka. Nagmayat ti upubrak, Nakastoy nga agdilusag. Ay sabon ti pagay ayamak, Tangamin nagpagpagalisak. Aturay ko nga aglab-labutak, Ay galis na kamay mayat. Sabay apirat, sabay ramas, Agay ayam sabon na kagangganas. Danasit unay tiag sabon, Amin nga abot ko kinlik kaong. Sabon akpay daytoy agong, Dagi to'y titipin ak idurun-durun. Sabon akpay daytoy kibong, Sabay ker-ker pusikin poson. Sabon akpay daytoy barukong, Sabay silang inak idumudong. Naganas ti agdigos, Agay ayam iti sabon. Aglalo no iaradom, Ipababa ipangatom. O sabon, nagmayat ka, O sabon makapabangar ka, O sabon makapangit ka, O sabon kaayayo ka. Agmayat ti agdigos, No ti sabon igusgusos. Ay galis na nakalangamulot, Naganas inay apros. Aglalo no pikel, Dagiti masmasel. Akyat ka nga kaslaag sugel, Kaganas ti sabon nagmayat. O sabon makapangit ka, O sabon kaayayo ka. Agyaman na kapo, Amin nga nagdingal. Mga lods, magpo-post up ako.
dito sa dito sa upuan. Yan mga lods, oh. Yan yung upuan. Tapos yung paa ko, itutungtong ko dito. Dito sa dito. Tutungtong ko dito sa lamesa. Tapos yung kamay ko naman dito sa upuan. Yan. Ayan, oh. Ayan. Ayan. I'm sure mahirap dito mga lods. Kasi talagang nasa taas ka. Ngayon, tignan ko lang kung ilan ang kaya ko dito. Kasi doon sa mismong floor, sa baba, sa lupa, madali lang mag-push up doon. Pero dito medyo mahirap. Baka may pagka-aksidente, gano'n. Pero try ko lang mga lods, ha. Sige, panoorin yung pag-push up ko. Ayun mga lods, mahirap talaga doon. Sa 50 lang yung nakaya ko. may konting may kasamang kaba kasi baka madulas yung, baka umusad yung paa ng ng upuan. Mapagok ako sa flooring, mahirap na. Kaya tama yun, hanggang 50 lang. Sunod ulit mga lods. Pero bago ako magpaalam, ay nais ko muna kayong batiin na magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong mga kinaroonan at sa inyong mga tahanan. At shout out na rin sa mga subscriber ko, sa mga loyal viewers, sa mga silent viewers. At kung bago ka pa na pumasok dito sa muntik kong kubo, abay huwag ka na mag-isip-isip. I-subscribe mo na yan at pindutin ang notification bell para updated ka sa aking mga kwento, mga video at kantang walang kakwenta-kwenta. Okay mga lods, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli.